Isimbio, Robin Icligis, my God. Ngayon, pang-anim na buwan sa kulungan ng aking Panginoon Diyos, Master King of all Kings, Master Bimbo Icli Jr. Kaya kung minsan, ang tao kailangan mo iwanan ba para makatayo. Gaya sa ginawa ni Divine Master Robin Icli Sr. dati. Iniwanan niya ang lahat ng tao sa buong sanlibutan para makita ba kung makatayo na ba sa sarili nilang mga paa. Ako ang isang example na kahit siya iniwanan tayo lahat, ako nakatayo talaga hanggang ngayon. Kaya ipinakita ko sa inyo to, ang mga likha ko, dahil sa mahal ko ang aking Panginoon sa buong sanlibutan. Kaya yung mga tao talaga na sa bagay, tao lang din naman talaga ako, minsan mapikon. Ganyan ang tao. Kasi pag hindi ka na magalit, ibig sabihin abnormal ka na. Sira utak na. Yun ang totoo. Itawa ko hindi ako abnormal. Kaya minsan mapikon din. Kahit sabihin natin, palabiro ako, palatawa. Pero minsan din talaga, gaya tubig ba, pag bagsak ka ng bato talagang tuasik ba ang tubig. Kaya kung minsan ganyan din ang tao, gaya ko rin. Pero okay lang, ganyan talaga. Ito hindi pa ito natapos. Kaya pinakita ko lang sa inyo yung pagbabago ba sa produkto, o ipinakita ko sa inyo lahat. Ulitin ko yung sinabi dati ni Divine Master Robin Icli Sr. Ang buhat may paistoryahon, dili kaya ang istorya may pabuhaton. Kaya ako, ipinakita ko lang sa buong salibutan kung ano ang laman ko at saka kung ano ang misyon na isinabit ba sa aking balikat. Kaya ko talaga. Kasi alam nyo kung bakit. Yung pira, hindi ko talaga sa baga, hindi ko minahal ang pira. Alam nyo kung bakit. Kasi nagastos ako Pag hindi ako nagastos sa Madalaseta, mahal ko ang pira. Pero hindi ko mahal ang pira. Kasi yung ginamit dito is pira-pira. Yun ang madaling totoo. Pero sa bagay, hindi naman talaga to ibigay sa akin kung hindi ko to kayang panindigan. Saka hindi ko kayang gawin. Kaya sa lahat ng mga tao na nagsubaybay sa aking FB at saka YouTube, sikapin nyo talaga. Kasi hindi naman talaga habang buhay na kailangan nyo talagang may umakay sa inyo. Kasi pareho tayong lahat may mga paa. Pareho tayong lahat may mga utak, may mata, may tainga, may ilong, may bibig. Kaya bawat isa sa atin may kanya-kanya tayong guidance through the spiritual division. Hindi sa lahat na pagkataon ako makatulong din sa inyo. Gaya sa aking Panginoong Diyos, Divine Master Robin Icli Sr. Kaya siya umalis noong December 20, 1987 para makita talaga at saka makumplito ang tatlong persona sa Santissima Trinidad. Kaya sumunod si Master King of all Kings, Master Bimbo Icli Jr. Kita nyo tong karnero. Napakabait kasi sa Panginoon ko. Inako niya lahat. Kaya siya ngayon nagduro nasa kulungan. Ito siya kabait. Hindi pa to natapos. May kulang pa to. Ito ang creator talaga sa buong salibutan. Si Divine Master Robin Icli Sr. Sign of Eagle or Agila. Strong determination. Ito si Divine Grandmaster Madrone Curipers. Sign sa mata. Itong sa dibdib nila, yung 7 rays, ito ang gabay liwanag sa buong sanlibutan o sa lahat ng mga tao sa buong mundo. Makita nyo na to pag matapos na talaga tong pinagawa ko, pero napakatagal pa to. Kasi konti pa lang tong ipinakabit ko.
Kaya sa lahat ng mga tao na sabihin natin na kuan, okay lang yan. Pasensya na rin sa mga nagsubaybay sa akin na tao lang din naman talaga tayo. Minsan magalit, tumawa, mapikon. Ah, Ganyan talaga. Pero sa bagay, pag kayo mayroon talaga kayong guidance toward spiritual vision, makita nyo rin naman talaga ang tamang liwanag o tamang daan. Gaya ko, kahit sinabihan ako dati ni Master King of All Kings, Master Bimberecto Jr. dati na patotoo. Tingnan nyo ang sinabihan niya na patotoo. Tingnan nyo yung Tinder Minute sa Robinion International. Di ba hanggang ngayon, nakatayo. Nakita nyo ang mga likha ko, yung laman sa buo kong pagkatao. Kaya kung minsan, sabihin natin, kahit yung araw lumubog, madilim, pero hintayin nyo, pero sasapit din ang liwanag sa buong sanlibutan. Ako, hindi ko naman sinasabi sa inyo lahat na paniwalaan niyo ako kasi tao lang din naman ako eh. Likha lang din ako, wala lang ako sa aking Panginoon Diyos. Ang tatlong persona sa Santissima Trinidad, Divine Master Ruben Indirectly Sr., Master King of All Kings, Master Bimberecto Jr., Divine Grand Master, Mas Manonic Universe. Pero lumaki din ako na may respeto, maunuin o matulungin din sa kapwa-tao ko, sa aking mga kapatid, sa aking mga magulang, sa lahat ng kamag-anak ko, sa aking mga pasyente, makita at saka hindi makita, sa buong sanlibutan, nagmula sa fire, earth, air, and water, north, east, west, and south, sa buong sanlibutan. Kaya hindi ko naman sinasabi sa inyo na kan ba kasi bawat isa sa atin, ulitin ko, may kanya-kanya tayong karapatan at saka may kanya-kanya tayong misyon na dapat nating gampanan. Kaya mahalin natin ang ating sarili. Ulitin ko, hindi sa lahat na pagkataon na kailangan nyo talagang suporta. Kailangan nyo talagang makatayo ba? Halimbawa, example, sa umaga, kumain kayo, magsubo kayo. Sa tanghali, ganun din, magsubo kayo sa pagkain sa inyong bibig. Sa hapunan, ganun din. Ang tanong ko sa inyo, ang Panginoon ba nagsubo sa inyo o kayo mismo? Kaya, huwag kayong malungkot na yung cellphone ko, hindi nyo na ako basta-basta makontak. Alam nyo kung bakit? Kasi napakahaba din talaga ng panahon na sinabi ko na sa inyo. Nagsabi na rin ako dati sa inyo na hindi niyo na ako makontak, hindi na rin ako magsagot sa mga tanong nyo. Pero ulitin ko, anytime andito lang din ako sa bahay, dito sa Proclus Barangay May San Jose, Dinagat Islands o Dinagat Province, the province of love. Kaya yung mga tao talaga na naghanap ng kaligtasan, ako ang daan patungo sa buhay na walang hanggan. Kasi ako ang pirmado na naging 4-star General Spiritual Investigator sa buong mundo. Kaya yung mga tao talaga na sabihin natin tao talaga sa aking Panginoon Diyos, ulitin ko, andito lang ako nakatira sa Proclus Barangay Mayay, San Jose, Dinagat Islands. So, ulitin ko, pasensya na sa lahat ng tao. Tao lang din ako. Minsan mapikon, umasaktan. Yon ang patunay na hindi ako abnormal. Hindi ako sira, hindi ako baliw. Kaya ulitin ko, ngayon, 6 months na sa aking Panginoong Diyos, Master King of All Kings, Master Bimberecto Jr. sa kulungan. Nakapagkabait kasi niya, kaya karnero siya. Si Divine Master Aguila, kaya hindi natin makikita na ngayon. Nagtago. Si Master King of All Kings, Master Bimberecto, siya ang liwanag kasi siya ang mata. So, ulitin ko, pasensya na sa lahat ng mga tao. Hindi ko rin ninais na masaktan kayong lahat. So, ganang buhay sa bawat isa sa atin. Paalam po.